Naglalagot. Yan, shout out 2 million in the house. Thank you so much. Kaputa. Ayan na naman. Dalawa na naman. Ano ba yan? Si Minot na. Napakaraming ano. Sir Minky, mega love shout out. Ano ba naman ito? Ayun lang na ayos. Sira na naman. Sir Rick, ayan. Galing ako sa bahay mo kanina, Sir Rick. Pumasyal ako sa loob ng mansyon mo. Uy, 3 na. Agoy. Natin baka gumalaw na. Ayan. Thanks, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Rick. Nabali si Karayong ba? Ay, naku po. Kalaki ng buto. Uy, sana hindi nasira. Ayan, si B-Boy TV, may galab shout out. B-Boy TV. Taas masyado yung aking unan. Uy, buhay pa. Nakabahan tuloy ako gamitin. Sir Minky, may galab shout out, Sir Minky. Saan na yun?
bato, pick. Yahoo! Ayan, sabi ni B-Boy TV. B-Boy TV, may galap shout out sa'yo dyan, B-Boy TV. Shout out, shout out. Mami, bato na naman. Naku po, naku po. Yan, 8 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much. Yan, Kusinerong Pastor. Mega love shout out po, Kusinerong Pastor. Thank you so much.
She loves me not, she loves me now. Shout out 4 million in the house. Thank you guys. Yan, ay 5 na sila ngayon. Agoy. 5 viewers, huwag mong iwanan si host. Yay, nalaglag. Yan, 8 million in the house. Thank you guys. Sharik, maraming salamat Sharik. Million in the house. Shout out. Thank you so much, Sir Voltur. Thank you so much, Sir Voltur. Lovely work. Thank you so much, Sir Voltur. Thank you, thank you. Thank you for coming. Kapit lang, hahawakan kita. Kapit lang.
ang aking mga viewers, saan kaya namasyal? Sa kaya nagsipunta? Mainit po ang panahon. Hawakan kita. Ayan, 8 million in the house. Thank you guys. Shout out. Shouty, shouty. Ayan, yung 8 million in the house natin naging 4 na lang po. Ayan. Nasaan na po sila at nawawala na. Ayoko na magising. Okay, 7 million in the house. Mega love shout out. Shouty, shouty, shouty. Sino man yung nandyan. Shout out po. Ayan, dahil hindi kayo nagpo-comment. Ayan. Shout out na lang sa 7 million in the house na nakatambay sa ating bahay. Ayan. At umalis na po yung isa. 6 na lang ang natira. 6 na lang po ang natira. At may bilog na naman po. Ayan. Ayan. Laging merong bomba yung aking tinatahi. At nawalan po ng bala. Naubos. Umikay
Sir World Tour, thank you so much. Sir Mickey, thank you. At naging 10 naman ang ating ano ngayon. Umabot naman ng 10. Thank you so much sa 10 million in the house natin. Maraming salamat. La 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 la. 11 million in the house. Thank you guys. Ayan, papadilim na naman. Malapit na naman gumabi. Tapos na naman ang ados. At papasok na naman ang November 3. Ayan, ano kaya ang lagay ng ating November ngayon? Yung October natin medyo hindi maganda. Medyo hindi maganda yung ating October. Kapit lang, hahawakan kita. Yan, sa mga gusto matutong manahin ng doormat dyan. PM lang kay host.
Bakit? Ano yung Ha? ano yung name? Eh, naubos yung karayom ko. Puro buto eh. Puro bato yung ano mo eh. Tuloy ba yung pito mo? Ha? Saan? Happy pito. Kauupo ko pa lang. Dalawang batong magkasunod. Una, tornilyo. Pangalawa, buto ng sampalok. Ayan. Ano yung mga aso yan sa kabila? Alin? Kabila? Mga aso dyan. Marireklamo talaga siya dyan. Lalo na katabi mismo yung kwarto nila. Ano ba reklamo? Makinit talaga yun. Ayaw man dapat nilang sawayin. Lalo pag maalulong. Dapat yan kahit paano sinasaway nila. Nakapunta ka ba doon? Hindi. Bakit? Eh, wala pa raw si Tepe. Nasa Pampanga pa. Baka daw gabi na madala. Eh, pagka bukas na yun ang maaga makuha. Sir Minky Toy, thank you so much. Meaning, si Sir Minky ang nakatambay dyan.